RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Okay, laban, Laila, ibalik ang ustisya, ang pag-asa ng bansa. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, laban, tunay na pagbabago. Kung nais natin ng liwanag, ibalik ang hustisya, ibalik sa Senado si Senator Laila de Lima. Ang hustisya at pag-asa. Okay, yan naman po kita sa isang oras na Bareta Aksyon as in informasyon. Ating ipanalo ang laban. Ganyan ay April 1. Ayan, April Fools. Walang patayan at panggagan. It is already April 1st, my dear Vincent Peter Efe. Ng nasyon, inuuna ang bansa. Pamadya na po kamo sa sarong oras na mag-iribanan kita ulit, na magbaritaan, mag-aksyonan, mag-impormasyonan. O, dahil sa tuwing makakaibanan mo niya sa technical side. Ibalik. Yaon po si Chief Engineer Abilindon Toralio. Yaon man po sa information ayan na, nagpalitan na naman sila. Si Jimmy Guanzon. Laban ng Pilipinas. And of course, yaon man po duman sa transmitter si Sir Joanner de Villa.
At kaibanan niya doon si Aldrin Orlando. Ang hustisya kung And of course, for any comments po, as ang ating text line, 0948-241-7675. Again, our text line, 9094, 0948-241-7675. Any comments po yan, andyan po ang satuyang text line. nalo ang laban ng Pilipino. And of course, yan na naman po kita sa Nakapirang Bareta news, some news about what is happening outside and inside our territory. Okay, comment mga lupang na kandidato na sundin ang mga ipinatutupad na guidelines sa pangangampanya. Ayan at ang gagancho, paayos na sitwasyon. Bicol Saro Party List, ika-18 sa voters reference ng Pulse Asia Survey. Maulan siya nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi duro. Incumbent Irga City Mayor as in congressional candidate Madelio Roby Alfilor Muyakang makatuwang ng gubernatorial seat. Siya at pag-asa. Dragon fruit swimming pool dagdag na atraksyon sa isang farm sa Calabanga, Camarines Sur. Ng Pilipino, kung nais natin Apektado sa pagputok ng Bulkang Taal, lagpas 7,000 na. lumaban, ibalik ang hustisya. Kung Huling cabinet meeting ipapatawag ni President Duterte. nahindig, kumilo. Laya na sa korte. Korte ibinasura kaso versus doktorang ni Red Tag ng NTF-ELCAC. Hustisya at pag-asa. Government debt lumobo sa 12.09 trillion. Paghina ng piso apektado. Ang laban ng Pilipino. Duterte makabayan pa groups balik. Federal na nakakapasok sa Pinas i-report sa ICC. Drop Gordon nag-trending sa social media. Tunay na pagpaba. PDP sa Central Visayas bibisitahin ni President Rodrigo Duterte. Bakit kaya? Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno. Okay, the details of the Barreta News, Action and Information. Ating Muling nagpaalala ang COMELEC Bicol sa lahat ng tumatakbong lokal na kandidato sa rehiyon at maging sa mga kinakaaniban nitong partido na sundin pa rin ang mga regulasyon at panuntunan na itinalaga ng komisyon ngayong nagpapatuloy ang pangangampanya ng mga ito. laban, ibalik Ayon kay COMELEC Bicol Regional Director, Attorney Rafael Olaño, mahalagang sundin ng mga kandidato ang guidelines ng komisyon sa pangangampanya, gaya na lamang ng tamang paglalagay ng mga posters at iba pang propaganda materials sa mga designadong lugar. balik ang hustisya. Gayon din ang pagkuha ng permit sakaling magsasagawa ng mga in-person campaign, rallies, meeting de avance at iba pang mga pagtitipon. Laban ng Pilipino. Kaugnay nito, sinabi din ng opisyal na muli magsasagawa ng offline backlash ang COMELEC para sa mga campaign materials na nakalagay sa hindi tamang lugar at may paglaban. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagpabago, walang patayan at panggagancho. Paayos na sitwasyon Bicol Saro Party List, ika-18 sa voters reference ng Pulse Asia Survey. sa Tiyak na ang kapanalunan ng 48 Bicol Saro Party List sa darating na halalan matapos maging top 18 sa lumabas na pinakabagong survey na kinasa ng Pulse Asia Research Incorporated Voters Reference para sa mga party list. Ang Bicol Saro ay isa sa mga party list na nakatuon para sa mga pangangailangang medical scholarship programs sa mga estudyante at mga programang pangkabuhayan para sa mga Bicolano. yun at Layunin din ng Bicol Saro ang pagsulong ng mga programang
magsasaayos at panunumbalikin ang mga kabuhayan ng mamamayan, kalusugan, agrikultura at kabataan, hindi lamang sa Bicol kundi sa buong Pilipinas. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Incumbent Iriga City Mayor as in congressional candidate Madelio Roby Alfilor, muya maging katuwang ni gubernatorial candidate Attorney Rolando Nonoy Andaya Jr. na maiangat ang probinsya como pinakatios na probinsya ang Camarines Sur. Sa atubangan kan mga elektorado kan Baaw, Camarines Sur, ipinahayag ni congressional candidate Mayor Madelio Roby Alfilor ang sa iyang kamawutan na maging representante kan ikalimang distrito, tanganing maging katabang ni gubernatorial candidate Attorney Rolando Nonoy Andaya Jr. sa kamawutan na maihawas ang probinsya sa kapagtiusan. Matatandaan na mismo ang Philippine Statistics Authority or PSA ang nagsabi na ang Camarines Sur ang dakul na mga tios. Sa congressional candidate, si congressional candidate Mayor Madelio Roby Alfilor, nabisto bilang marhay na ina kan syudad ni Iriga, huli kan mga dekalidad na mga programa na napapakinabangan kan mga taga-syudad. Lumaban, ibalik ang hustisya kung nais natin. Dragon fruit swimming pool. Ayan, dragon fruit swimming pool, dagdag na atraksyon sa isang farm sa Calabanga, Camarines Sur. Aabot sa 2,000 dragon fruit ang nakatanim sa Michaelis Integrated Farm sa Calabanga, Camarines Sur, na mas kilala sa lugar bilang Dragon Fruit Farm. Maliban sa swimming pool at dragon fruit picking, pwede ring mag-picnic sa farm sa ilalim ng mga lilim ng puno. May play area din para sa mga bata. Meron din silang restaurant na nagsisilbi ng healthy at organic na mga pagkain. Nagtuturo rin sila sa mga nais matuto magtanim ng dragon fruit. May entrance fee na 75 pesos para sa maghapon na tour, habang 150 pesos naman sa gustong mag-swimming. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa... Apektado ng pagputok ng Bulkang Taal, lagpas 7,000 na NDRRMC. Manila, Philippines, lalo pang dumami ang bilang ng apektado ng pagputok ng Bulkang Taal noong nakaraang weekend, dahilan para lumobo pa lalo ang lumikas patungo sa mga evacuation centers. Ayon sa huling taya ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, Huwebes, aabot na sa 7,237 katao ang naapektuhan ng nasabing pagsabog noong Sabado, dahilan para itaas ng Philbox ang bulkan sa Alert Level 3. Katumbas ito ng 2,047 pamilya sa ngayon mula sa rehiyon ng Calabarzon. Sinasabing nasa 20 lungsod at munisipalidad ang apektado ngayon, kasama na ang 18 barangay. Kabilang na riyan ang 6,117 na kinakailangang lumikas, displaced persons mula sa kanilang mga tahanan. Nasa evacuation centers 4,165. Nasa labas ng evacuation centers 1,952. Wala pa namang datos ang NDRRMC pagdating sa pinsalang itinamo nito sa infrastruktura at agrikultura. Nakapaglabas na ng 1.23 milyong halagang tulong pinansyal ang provincial government ng Batangas, mga local government units at Department of Health. Kasama na riyan ang family foods packs, gamot, surgical mask, 295 mask, face shield, gloves at overall. Ating ibalik ang hustisya at Huling cabinet meeting ipapatawag ni Duterte. Plano ni Pangulong Rodrigo Duterte na magpatawag ng huling cabinet meeting para formal na makapagpaalam bago ang kanyang pagbaba sa pwesto sa Hunyo. Sa meeting sa mga opisyal ng gobyerno sa Davao, nagpapasalamat si Duterte na ika-16 Pangulo ng Bansa sa mga miyembro ng kanyang gabinete ngayong nalalapit na ang May elections at pagtatapos ng kanyang 6 na taong termino. Salamat, and it has been a very
exhilarating atmosphere. Joining with you in government. Salamat. Magkita-kita pa rin tayo, sabi ni Duterte sa recorded meeting niya na inieri kahapon. Yung cabinet there, maybe the last meeting just to say hello, goodbye. Salamat po, dagdag pa niya. Nauna na rin sinabi ni Pangulo na naghahanda na siya sa pagbaba sa pwesto para madali ang transition ng susunod na Pangulo matapos ang eleksyon. Pagbabago, walang patayan at panggagancho, paayos na sitwasyon, maulad ng nasyon. Ang sabi ni presidential aspirant Ping Lacson, buhay mahirap, aangat kapag 4Ps pinahusay. Hindi lang pantawid gutom, kundi programang 4Ps para iangat ang kabuhayan ng mga pinakamahihirap sa bansa upang makamit nila ang tinatamasa ng mga higit na nakakaluwag sa buhay. Ito ang inihaing posisyon, polisiya ni presidential candidate Panfilo Ping Lacson sa kanyang nagpagsasalita sa harap ng mga residente ng lungsod ng Zamboanga nitong nakamiyerkules sa pagdalaw nila sa kanyang katandem na si Senate President Tito Soto doon kasama si Senatoriable Manny Piñol. Sina Lacson at Soto ay nagsalita sa Southern City College West Campus sa San Jose, Gozo sa nabanggit na lungsod kung saan kanilang inialok sa mga residenteng dumalo ang mas pinahusay na Pantawid Pamilyang Pilipino program. Ating ipanalo ang laban. Banggit ni Lacson, pipihitin nila ng bahagya ang umiiral na panuntunan ng 4Ps na nakatuon lamang sa kasalukuyan sa pagbibigay ng dalgliang ayuda upang maitawid ng benepisyaryong pamilya ang kanilang pagkain sa maghapon sa loob ng partikular na panahon. Bukod dito, inihayag din ni Lacson na layunin niyang isaayos ang 16 na iba pang programang nakakabit sa 4Ps na nasa ilalim ng pangangasiwa ng Department of Social Welfare and Development, which is the DSWD, nang hindi napipingasan ang bahagi ng mga benepisyo para sa mga naghihirap na kababayan natin. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng buhay. Laya na! Yan, ay tuwa ako dito. Korte ibinasura kaso versus doktorang ni Red Tag ng NTF-ELCAC. Bansa, Ibinasura ng Bayugan City RTC ang kasong kidnapping at serious illegal detention laban sa aktivistang doktor na si Natividad Castro. Ito matapos ipilit ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Na Central Committee member siya ng Communist Party of the Philippines New People's Army. Ayon sa resolusyong pinitsahang ika-25 ng Marso, dismissed ang mga kaso laban kay Castro dahil nalabag ang due process of walang probable cause para maglabas ng warrant of arrest laban sa kanya. ating ipanalo. Wala rin daw supwena na inisyo kay Castro na hindi raw pwede kung Ayan at magkakaroon ng preliminary investigation. Offensive daw sa due process ang ganitong gawi ayon kay Fodolan. pangganan. Kasama ang pamilya, Miyerkules nang makabalik ang 53 anyos sa Metro Manila matapos makulong ng 42 na araw. Ika-18 ng Pebrero nang aristohin si Castro na dating Secretary General ng Karapatan Caraga sa San Juan City. Unang sinabi ng Philippine National Police na hindi ang kanyang CPP membership ang dahilan ng kanyang pagkakaaresto, ngunit ang kanyang mga krimen. Ayon at Lagpas isang buwan na nang sabihin ng Commission on Human Rights na maaaring makasuhan ang PNP sa questionableng pag-aresto kay Castro. kumilos. Matatandaang naiulat na hindi unipermado ang ilan sa mga humili at hindi properly identified maliban sa paggamit daw ng sobra-sobrang pwersa. Sinasabing nasa ika-15-20 arresting officers din daw ang sumalakay sa bahay ng doktora nang mangyari ito sa San Juan, ayon kay Menchi Castro, kapatid ng
ni Doc Nati. Pamamayanin ng Red Tide, katotohanan versus Red Tide. Ay, Red Tag rather. Ikinatuwa naman ng human rights groups ang paglaya ni Castro, lalo na't pinagkaitan siya ng due process ng siya'y arbitrarily arestuhin at ikulong. Nakikiisa rin kami daw sila sa pamilya ni Doc Nati at hinihikayat siyang ipagpatuloy ang kanyang trabaho bilang community health at human rights worker para panagutin ang mga lumabag sa kanyang karapatan. Pinagpupugayan din ng Philippine Medical Students Association ang desisyon ng korte pagdating sa magagawang kaso laban kay Castro. Isa itong matinding patunay na ang NTF-ELCAC ay isang bugos na institusyon na ang tanging silbi lamang ay magpahamak ng inosenteng mamamayan sa pamamagitan ng walang habas na red tagging ayon sa PMSA. Dapat panagutin ang NTF-ELCAC para sa illegal na pagdakip kay Doc Nati. Panahon na para buwagin ito at ilaan ang milyon-milyong pondong inilulustay ng gobyerno para sa red tagging at pagpapalaganap ng terorismo sa mamamayan at sa halip ay labanan ang krisis pangkalusugan. Ang panawagan ng PMSA, abolish NTF-ELCAC, hands off our healthcare workers, and state fascism. Ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Okay, government debt lumobo sa 12.03 trillion. Ayan, lumobo ang ating utang. Paghina ng piso, naka-apekto. Sitwasyon. Lalong sumipa ang pagkakautang ng Pilipinas sa halos 12.1 trillion sa pagtatapos ng Pebrero 2022 sa pagtaas ng foreign at local borrowings at pagbaba ng halaga ng piso kontra dolyar. Ito ang ibinalita ng Bureau of Treasury Huwebes matapos itong lumagpas sa higit 12 trillion sa kauna-unahang pagkakataon noong Enero. Kung hahatiin, narito ang itsura ng outstanding debt ng national government. Utang panlabas, 3.68 trillion o 30.04%. Ibalik ang Utang panloob, 8.41 trillion o 69.9%. Ang domestic debt ay ang 0.5% na mas mataas sa 45.42 billion kumpara noong pagsasara ng Enero 2022 primarya dahil sa net issuance ng domestic government securities na aabot sa 44.89 billion. ipanalo. From the end December 2021 level, outstanding domestic debt has increased by 242.79 billion or 3.0%. Paliwanag ng BTR kanina. Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na. Okay, ng bansa. Ating ipanalo ang laban ng ating kapwa Pilipino. Laban Laila, laban de Lima, tunay na pagbabago. Kung nais natin na may liwanag, ibalik sa Senado si Senator Laila de Lima. Ibalik ang hustisya at pag-asa ng ating bansa. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Okay, ang programa pong ito ay hatid sa inyo ang main principal sponsor na si Susain Sean Boy. Kilos, Senator Laila de Lima, again aspiring for ibalik natin sa Senado. Kagawad Mel Nandade Robles, aspiring for City Councilor. ang hustisya. Botchokoy Rex Oliva, Incumbent BM Board Member, 5th District. Again, aspiring for Board Member, Botchokoy Rex Oliva. Rodolfo Jeff J. Poitino, aspiring also for City Councilor. And of course, Manvir Ignao. Manvir Ignao is also aspiring for City Councilor. And of course, hatod pa ini sa Endo kan Masuso Spring Resort. Ng Pilipino. Ayan po,
ayan po, inire-recommend ko po sa inyo, instead of going doon sa mga karagatan, sa mga beach resort. Ayan, may nabalita na nga na itong isang ina, nabitawan yung anak niya doon sa dagat. Kasi bigla pong tumaas ang tubig dagat. So, nabitawan yung anak, ayan, nakita na lang, patay na. So, instead of going, magpunta kayo dyan sa mga karagatan na yan. Sa malawak na karagatan. Ay, napakainit pa. Magkakasunburn pa kayo. Ayan po, dyan na lang po kayo sa Mamamasuso Spring Resort. Kasi po, of all those swimming pools nila, it is all free-flowing water po. Kaya malinis po yan, napakalinis po. Go to... Hello, Randy Andalis. Silip mo dyan. Dito ka nga, tulungan mo ako. Ayan po, si Randy Andalis po. Okay, hatod pa sa Indo, kan Mama Mitas Farm, owned and managed by Marisol Bunda. And of course, kan Sarangi Motor Parts and Services. Owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin and Tess Gunuwon Rason. Yaon lang po yan, Kanto ka, Sitio Kanto, going to Mountain Unit. Andyan po sa Zone 7 ng San Isidro, Irigas City. And of course, I would like also to say hello to Engineer Steve and Edith Andalis. Hello also to Vincent Peter Effie. Ang ating ang number 1 supporting my program always on live streaming. And of course, I would like also to say again hello to Engineer Pat Moralio Pablo of Pasay City. Pat, sumama ka naman sa get together natin, nating Sakli reunion at the very early next year. Sama ka para magkita-kita tayo. I would like also to say hello to my love Kim Lauren and also to James Wally Osas and of course ki Osman Khan and of course ki Taimur Khan. How are you, my mga inspiration? And of course, I would like to shout out the Lima clan, the Lima bloodlines all over the world. Especially those who are from the USA through the leadership of Manuel de Bourbon. To Gina de Lima Almasan. And of course, to Jingjing de Lima Kwan. Ang hustisya at pag-asa. Okay, mag-commercial muna tayo para masustain ang ating programa. Mabalik This kita. time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigente. Magsisilbing magandang ihemple. Lagi kayong una sa puso ko. Dahil kay Daday, hayay ang buhay. Hindi sa'yo yan. Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng, Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan. hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung yung itim na sa mga mata ko. Nakaapekto po ba sa pag-drive nyo? Napapansin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Hindi na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Huplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, ang tamang oras po alas 5:35 na po, ngunya na pagkahapon. Mapadagos po kita. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik. Meron po ditong gusto ko na namang bigyan ng daan ining Senator Laila de Lima hits China's reiteration of its claim over Panatag Shoal. Re-electionist Senator Laila M. de Lima slammed China's reiteration of its claim over Panatag Shoal, which is within the Philippines Exclusive Economic Zone, EEZ. Exclusive Economic Zone ng Philippines. Senator Laila de Lima maintained that China's latest reiteration that its claim over Panatag Shoal is based on international law is nothing more than a lie that, if repeated several times, China hopes to become true. Oh, what does this mean? Unfortunately, for China, international law cannot be based on mere propaganda. There is nothing in international law that allows international waters to be owned as part of the territory not only of an adjacent country, much less one that is hundreds of kilometers away. Yan po ang sabi ni Senator Laila de Lima. Reportedly, China recently warned the Philippines. Tayo na pang winarningan. My God, ano ba ito? Reportedly, China recently warned the Philippines against, tayo pang winarningan, interfering with its patrols at Panatag Shoal, baselessly claiming that
China has sovereign rights and jurisdiction over the shoal and its adjacent waters. Ayun, galing. China o ganan Ano magagawa dito ng Prano? Anong ginagawa ng ating present administration? Mga nasa labas sila. Ay bakit kinakailangan si Senator Laila de Lima pa ang mag-reiterate nito who is under his house detention? pag-asa Talaga bang sino ang may balls? A woman with balls. Yan po ang ating aspiring for president, Leni Robredo, and of course, ang ating very own Senator Laila de Lima. The only two ladies from Bicol na mayroong balls. sumulong ang bansa The warning came after the Philippine Coast Guard reported that a China Coast Guard vessel came dangerously close to one of its patrol ships near the shoal in a close distance maneuvering incident last March 2. ating Senator Laila de Lima noted that Panatag Shoal is within the Philippines 200 nautical miles. Ayan po, EEZ. hustisya at pag-asa And in that portion, that is not overlapped by any EEZ of any other country. Pilipinas Napakaliwanag na po niya na Philippines talaga ang ano na yan. West Philippine Sea na yan. Das, itong, ano na nga ba ito? inuuna ang Itong shoal na ini, jurisdiction over the shoal and its adjacent waters. sa gobyerno As part of its EEZ, the Philippines has exclusive sovereign rights over the exploration and exploitation of maritime resources in Panatag Shoal. Napakayaman kasi ng Panatag Shoal na yan. Kung baga, may langis na bubuhos dyan, may langis na, anong atawag ba yan? Sa shower na para sa Pilipinas. liwanag ng The Philippine EEZ is solidly based on an international treaty, the United Nations Convention on the Law of the Sea. Ulitin ko po. The Philippines EEZ is solidly based on an international treaty, the UN Convention on the Law of the Sea, unclosed, which China also signed, and which it also uses the claim exclusive use of its own EEZ that surrounds its coastal areas. Yan po ang paliwanag sa atin ni Senator Laila de Lima. The China continues to deprive the Philippines the same rights over EEZ under UNCLOS by virtue of what Senator de Lima called an imaginary 9-dash line. Ulitin ko, tinatawag by the virtue of what Senator Laila de Lima called imaginary 9-dash line. It has arbitrarily drawn on a map to claim the whole of the South China Sea, including Panatag Shoal and the Spratly Islands. Yung Spratly Islands na ini, napakaganda po nito. I just don't know kung ano itsura na nito ngayon. Pero during the late 70s and early 80s, ang ganda po nito. Ang dami po dyan na yung kamatsili. It is full of kamatsili ang baybayin nito na Spratly Islands na ini. Narating ko po yan before. So, Senator Laila de Lima said, the country does not even have to argue what international law is on the issue of this Panatag Shoal, because it has already been settled in the July 2016 decision of the Permanent Court of Arbitration declaring that China's 9th line claim over the whole shoal as bereft of any legal basis under international law. So, China denies all the facts, of course, because one day it hopes to realize its claim over the South China Sea, Panatag Shoal, and the Spratly Islands not through international law, but through stealth or even force, just like what Russia did to Ukraine. Yan ang sinasabi ni Senator Laila de Lima. Only then China has to deal with international backlash that comes with the illegal annexation of territories
similar to what Russia has to deal with now in its invasion of Ukraine. Kaya Senator Laila de Lima added. Senator Laila de Lima, who was the Justice Secretary, was part of the Philippine delegation who argued the Philippines case before the PCA. Yes po, kasama po yun. Magsama-sama sila. Senator Laila de Lima, who is the Justice Secretary during the time of dating Presidente Pinoy Aquino. Last year, she filed Senate Resolution number 694, urging the government's executive branch to exert all legal and diplomatic actions on the Chinese government in asserting Philippine sovereign rights in the West Philippine Sea. So, Senator Laila de Lima is also among the 11 senators who filed Senate Resolution number 708, urging the upper chamber to condemn in the strongest possible terms the illegal activities of China in the disputed waters. Grabe talaga, ang titigas nila. Mga insekto lang sila. Pero tingnan yung mga insekto dito sa atin. Ang lamok. Nagdadala ng kahilangan sa mga tao. Pati ba naman ang mga singkit na insekto na yan? Kinukuha pa, pinapasok pa ang ating teritoryo. Ano ang ginagawa ng ating administrasyon ngayon? What are they doing? Panalunan na ito noong panahon ni Presidente Pinoy. Nakasama nga doon si Senator Laila de Lima sa pakipaglalaban ng ating na yan. Ito ay settled na po ini. Kasi during that time, Senator de Lima, the country does not even have the argue. Hindi sila nakipag-argumento. What international law is on the issue of Panatag Shoal. Because napakaliwanag po. It has already been settled in the July 2016 decision of the Permanent Court of Arbitration, declaring that China's 9-dash line claim over the whole SCS as bereft of any legal basis under international law. China denies all the facts. Of course, because one day it hopes to realize that its claim over the South China Sea, which is the Panatag Shoal, and the Spratly Islands, not even through international law, but through stealth or even force, just like what Russia. Para pong ang Russia, ang ginawa ng Russia, pinasok dito sa Ukraine. So, only then China has to deal with international backlash that comes with the illegal annexation of territories similar to the Russia has to deal with now in its invasion of Ukraine. Yun po, added ni Senator Laila de Lima. But yung Permanent Court of Arbitration po yan, tapos na po yan, last July 60, 2016. Sa atin na po yan, because pinaglabanan na nga yan. At hindi nga sila nagka-argumento regarding this West Philippine Sea. But anong nangyayari ngayon? Kasi po, I just don't know kung ang ating administration, our president, kung bakit ba wala siyang pangil para to fight. Ipaglaban natin itong teritoryo natin. Wala hindi nila ipinaglalaban. Ganun na lang ba yun? At pagkatapos sabi niya, kung raw yung Russia, that China will invade. Ano ba yun? Papasukin na lang tayo ng ganun-ganun? Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagpaba. I would like also to say hello to Pat Moralio Pablo. And of course to Josephine Cabugos of Bohol. Nasyon. And of course, kay Cora Di Maiwat Tibelen. Hello, Mami Kagawad. They are watching. And of course, those who are listening from the Transistor Radio, hindi ko po kayo nakakalimutan. And those aking Monica Perique, Melanie, and Linlen Mendoza. Kumusta po kayo? Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang
tayo na't lumaban. Again, ang programa pong ito ay hatod po sa Endo kan main principal sponsor na si Susain Sionborn, si Senator Laila de Lima, Mel Nandaday Robles aspiring for City Councilor, Nebutso Koy Rex Oliva aspiring again for board member 5th District, and of course ni Rodolfo Jeff J. Poitino also aspiring for City Councilor, and of course ni Mamber Ignao, ay kumusta po, Mamber Ignao aspiring again incumbent City Councilor. And of course, Masuso Spring Resort, owned and managed by the Robles family. And now, dyan na lang po kayo sa Masuso Spring Resort para safe po ang inyong pamilya. Hindi po sila madadala ng agos ng karagatan. So, dyan na lang po kayo. Just imagine, itong nabasa ko kanina, isang ina na bitawan po yung anak niya nang dahil sa biglang paglaki ng tubig dagat. Ano bang nangyari doon? Biglang nagtaob po? O biglang naghabagat at may hangin pang dala. So, dyan na lang po kayo sa Masuso Spring Resort para safe kayo. And malinig naman po yan because ang kanilang mga swimming pool ay free-flowing po ang kanilang tubig sa mga swimming pool. Ngayon, paano natin ipaglalaban si Senator Laila de Lima? Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin, kung gusto natin makamit ang liwanag ng bukas, ibalik natin si Senator Laila de Lima, tulungan natin ay pinaglalaban niya na maibalik ang hustisya ng ating bansa. Laban Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at ang pag-asa ng bansa. Sabi ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Of course, lalaban si Senator Laila de Lima para sa tunay na pagbabago at kung nais natin na iliwanag, ibalik ang hustisya. Ibalik sa Senado si Senator Laila de Lima. ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagal. Okay, hinanyugon natin yung pinagsasasabi. Itong rekomendasyon po ng ating Lolo General, no other than the comedian Jaime Fabregas, ang satuyang Bicolanong. Grabe po ang pagkaurago nito sa pag-i-endorso kan satuyang our very own aspiring for president. The most, pakinggan na lang natin si Lolo General. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado Macapagal asin Gloria Macapagal Arroyo na halikman sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibo magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino, asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog nin 21 taon. Dangan si Fidel Ramos, na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagigad sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada, na taga-NCR. Igwaman naging presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asin ang Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ning presidente na Bicolano? Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarib kan sa tuyang lahi. Naku, manuragod kita. Saka ang kandidato ta ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay
ni Lolo General sa Itugabos na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang mga kahimanwa, uya na ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Ayan po ang nilalauman sa atin ng ating ng kandidato para presidente, ang uupo na pang 17th President of the Republic of the Philippines ay ang ating very own Bicolana. Subukan naman natin, wag nating subukan, gawin natin na makaupo ang isang Bicolana. Pagkakataon na po ito, wag na nating palalagpasin. VP Leni Robredo for President, and of course, ibalik sa Senado, Senator Laila de Lima, upang magkaroon tayo, maibalik ang human rights, maibalik ang, ayan po, hustisya, pag-asa ng ating bansa. Laila de Lima, Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ating kapangyarihan sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa 4Ps. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Ayan po, ibalik ang hustisya, lalo na po kayong mga 4Ps beneficiaries. Ayan po, tulungan natin si Senator Laila de Lima, tanganing mapaganda, lalo mapaganda ang inyong benepisyo pagdating dyan sa 4Ps. No other than si Senator Laila po ang principal sponsor, ang principal author ng 4Ps. Panalo ang laban ng Pilipino. So, kahit na po nasa kanyang detention house, si Senator Laila de Lima, Maayos na sitwasyon. ilang daang batas kaya ang nagawa niya sa Senado? Yun ang tanong ko. Ilang daang batas o ilang ba na daang Senate resolution ba ang nagawa ni Senator Laila de Lima sa Senado habang siya ay nasa kanyang detention house? Well, although ipinakulong nga siya, hindi po siya tumitigil sa pagtulong sa ating mga nasa laylayan. Kita pa rin ang iniisip niya. At patuloy siyang lalaban. Lumalaban siya sa korupsyon at sa sindikato ng gobyerno. Kaya, yan. Ang paglaban niya sa korupsyon at sa sindikato, ayan po, ipinakulong siya para hindi siya makagalaw, hindi siya makalaban. Pero magkamali po sila. Gusto siyang patahimikin pero hindi nila kayang patahimikin si Senator Laila de Lima. Lumalaban sa korupsyon at sindikato ng gobyerno, naglilingkod ng tapat sa Pilipino, nilalabanan ang katiwalian, lalo na ang mamamatay tao. Hustisya at karapatan, ilalaban walang humpay ni Senator Laila de Lima. Ilalaban niya hanggang sa huli ang hustisya at karapatan ng taong nasa laylayan. At asahang ipaglalaban pa niya. Ipaglalaban ka ang ina ng 4Ps, Senator Laila de Lima. AJK at corruption, linabanan niya. Ang AJK at corruption, number 1 po ang paglaban niya doon sa AJK. Yung pag-reveal niya po, yung paglabas niya, na isiniwalat niya ang AJK. That is the number 1. Ang paglabas na nung ibinalita niya, isiniwalat niya about the AJK. Yun po ang nagdala sa kanya sa kanyang detention house na hanggang ngayon almost magsi 6 years na po siya. Pero yung 3 kaso niya is already dismissed because sa paglaban sa korupsyon, paglaban doon sa AJK, paglaban po sa droga, siya po ang nabaliktaran. So, AJK at corruption, nilalabanan niya ng gusto. Nilalabanan niya ng todo.
ibabalik ang hustisya at pag-asa ng bansa. Lahat tayo ay tumayo. Lahat po tayo ay tumindig at magkaisa sa laban ni Senator Laila de Lima na maibalik siya sa Senado. At asahang ipaglalaban ka. Ipaglalaban niya tayo. She is very proud to be in jail kaysa walang ginagawa. Ina siya ng purpose, kaya lahat tayo ay tumindig sa laban ni Senator Laila de Lima. The only senadora with balls na lumalaban ng walang takot. So, tulungan natin siya. Ibalik sa Senado, Senator Laila de Lima, at ilagay sa 17th President Leni Robredo and Vice Presidente Kiko Pangilinan. Idagdag pa natin si Trillanes para dalawa silang lalaban at lalaban pagdating sa karapatang pantao, pagdating sa human rights. Senator Laila de Lima and Senator Trillanes. And of course, our very own pinaka-qualified candidate for President, Leni Robredo. Tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Ayan po ang programang inihatod po sa endo ni Susan Sionbon, ni Senator Laila de Lima, Mel Nandada Robles Morallo, aspiring for City Councilor, and of course, Botsokoy Rex Oliva, aspiring again for Board Member 50th Street, and of course, ni Rodolfo Giaftino, Gipoitino, aspiring for City Councilor, and of course, Manber Ignaw na nagbabalik para sa City Councilor. Ayan po, luway-luway na po tayo magpapaara, matapos na naman po ang satuyang isang oras. Ang satuya pong mga nakaibanan sa technical side. Andyan po si Chief Engineer Abelin Don Turallo. And of course, nasa information po si Jimmy Guanzon. And of course, siya unan po duman sa transmitter si Joanner de Villa. At ang sa iyang Angel de la Guardia, Aldren Orlanda. And of course, ako sa indong kaibanan, pirming kaibanan, everyday Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 ng pagkabagi, nagsasabing thank you po for those who are nag-watching via live streaming, and of course, those who are listening from their transistor radio. Ako po si Kagawad Elma de Lima Gaspen, nagsasabing bye-bye for now. Magkita-kita po tayo bukas sa Orolay sa Barangay 10 to 11 po. Ang laban ng Pilipino, kung nais natin ang liwanag. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.